guys, sana lahat ng napunta dito sa Tinawagan Hills, sana ganito guys. Ayan o, ang sweet. Ayan. Sana o. Sana lahat ganyan. Ayan guys, ayan. Pagka wala kayo dito guys partner, mag-get kayo dito sa sigurado wala init kasi napakalamig dito guys. Ayan, magpipicture kayo dito mag-isa, ay napakapangit, pero kung dalawa kayo kasama niyo yung minamahal nyo, napakasarap. Ayan guys, ito yung itsura dito sa taas